Isang magandang araw po sa inyong lahat dyan mga kamaster. Sa ngayong araw na to, samahan niyo ako at magpapakain po tayo ng ating mga alagang isda at saka sisiw. Ngayon pala mga kamaster, meron po akong bagong alaga. Ito po ay sisiw o broiler. Sinubukan ko pong mag-alaga nito. Titignan po natin kung kaya po natin kasi nga po ay sa mga nakikita ko sa mga video, hindi naman po siya ganun kahirap pero ayun nga po, gastos rin. Pero susubukan natin kung kaya nating mag-raise ng sisiw hanggang sa lumaki. Susubukan din natin na hanggang 25 days lang yung target natin. Susubukan natin kung pwede na ba siyang maibenta o pwede na bang makain. So tara mga kamaster, samahan niyo po ako at magpapakain po tayo ng ating mga alaga. Dito pala mga kamaster sa aking kunting backyard, no. Dito po yung sisiw. Yung paggawa ko po ng kulungan, hindi ko po na-upload kasi nga po ay kulang yung yung video, nawala yung iba. So dito naman sa kabila, nandyan yung mga tilapia natin. So yung mga tilapia ko pala, yun, maliit yun, bago yun. Yung mga malalaki, wala na yun, na-dispose na, at yung iba ay namatay nga dun sa yung ginawa kong semi-concrete mud pan, okay? Kasi nga po ay sa tubig, marami po siyang chlorine. So, samahan nyo lang po ako. Papakain po tayo sa ating mga alaga. Let's go. Ito pala ang nilagyan ko sa pagkain ng ating mga sisiw. Ito po ay BEC Green Hills kasi nga wala po silang chick booster. Wala pong available ngayon sa sa Agribet, mga nagbebenta ng pagkain ng mga manok. So ito na lang po muna yung pinapakain ko, BEC Green Hills. So ito po yung mga sisiw ko at ito po yung pagkain nila. Pupunuin lang muna natin to para hindi na tayo babalik mamaya kasi meron po tayong pupuntahan. Baka hindi natin sila matignan kaya pupunuin na lang po natin ito. At ito pong maliit na lalagyan, nilagyan ko rin po to ng BEC Green Hills, pero iba to, nilagyan ko to ng tubig. Tubig na may yung vitamin sila, yung Betracin. Kasi feeling ko mas malakas silang kumain dito. Makikita nyo naman mamaya kung paano sila kumain itong BEC na may Betracin na tubig. At sa vitamins naman, gumamit po ako ng Betracin. Iwan ko kung anong Betracin yun. Basta 13 pesos lang yan dito sa amin. Nilagay ko po siya sa isang galon. Gagamitin ko po siya ng hanggang 7 araw. At sa mga alaga naman nating tilapia dito, meron akong tilapia dito maliit, Nile tilapia lang. Joby sized pa to kasi nga po bago pa lang ito. At ito po yung pinapakain ko sa kanila, PO2 floater. Yan po ang pinapakain ko sa kanila hanggang sa lumaki na sila at pwede na rin silang makain. Yan lang po ang nating ipapakain sa kanila. At sa mga sisiw ko naman, ito ay 6 days po nila ngayon. At susubukan po natin na i-raise sila hanggang 25 days. Tingnan natin kung aabot ba sila ng 2 kilos hanggang 25 days. Kapag umabot po siya ng 2 kilos in 25 days, yun, it's a good sign po na pwede na po siyang ibenta at pwede na po siyang makain. At sa nakikita nyo naman po, napakabilis po talaga nilang kumain kapag ganito yung pinapakain sa kanila. Green Hills na may tubig na may Betracin. Paki-comment na lang po kung okay lang ba tong ganto o hindi ba sila ma-overdose ng vitamins o labang mangyayaring masama sa kanila. At sa mga bago pa po pala dito sa aking channel, sana naman po suportahan nyo tong aking small YouTube channel. At sa mga gusto po ng content na to, paki-like, share at subscribe naman po ng ating YouTube channel. At saka paki-hit na rin po yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga gantong content na i-upload natin next. So marami pong salamat mga kamaster. Ito po pala si Aying TV. Papasalamat po ako sa panonood nyo at sana ay matulungan nyo ako kung ano pa ang kulang para magawa natin ng paraan. At salamat din po at paki-comment po kung taga saan po kayo para malaman ko po kung umabot tong aking video. Maraming salamat po mga kamaster. God bless po.